Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat at magandang araw po sa inyong lahat at happy Friday po, the last day of March, tapos na ang first quarter of the year 2023 at malamig pa rin po sa lugar namin, init-lamig at kaya ito tayo ay magkakape from McCafe. Mura lang po ito ha, hindi po mahal. Kasi po naubos na po yung aking Presidente Coffee from Finland. Yung ating pong sister from another mother na si Maria Clara, busy po. Baka hindi niya pa maayos yung ating kape. At yung isa naman, yung taga Singapore na si Sisa, ewan ko, sabi niya bibigay daw siya ng Singaporean coffee, pero ilang taon na po yun. Parang boy 10K ba? Joke lang. At pasensya na rin kayo at patuloy pa rin po tayong naaagnas at nagluluha. Hindi ko po alam bakit ganito to. Mag-aapat na araw na akong naglululuha. No? So ang ipapakita po natin mga kababayan ay isang video na galing po sa RTBM. No? Ito po ay napakaganda. Kung maalala nyo, na-vlog na natin po itong topic na yan. Yang Bataan, Cavite or Cavite-Bataan Interlink Bridge. No? At yan po, no, akala ko, project pa lang yan. No? Kumbaga, may analysis na, kumbaga pag-aaral na. Yung pala kahapon, mga kababayan, good news. Pumunta po ang Pangulo sa Bataan, pinanunood ko po yun sa RTBM. Akala ko kadiwa lang ng Pangulo ang ipinunta niya doon. Yung pala, may mga ilang pang aktibidades at isa nga po yan. No? Sa bidyong mapapanood ninyo, no? Kinuha ko po to, medyo pinagtagpi-tagpi ko na, no? Tinanggal ko na po yung mga speeches. Gusto ko lang makita nyo yung katotohanan na kung saan itong proyektong ito ay sisimulan na. Sisimulan na po. So makikita nyo, no? At baka sabihin nyo, drawing lang yan. Yung mga DDS po dyan na sinasabi pa rin, no, na patuloy pa rin umaatungal na proyekto yan naman ni Pangulong Duterte. Ala naman po akong pakialam. Sinabi na po ng Pangulong Bongbong Marcos na itutuloy niya kung ano man po yung magagandang proyekto ng Pangulong Duterte. So anong masama doon? O di ba? Yung proyekto rin ni Panot na tren, yung sabi niyang magpapasagasa siya, kaso naunahan pa yata niya yung tren, no? Tinuloy din ni Pangulong Duterte yung mga proyekto niya. O so dapat credit din ba kay Pinoy yun? Yan ang hirap sa atin eh. Ito, nagkataon lang na si BBM ang presidente. Kaya dapat ituloy yan. Hindi para kay BBM credit, para po sa kapakanan ng bansang Pilipinas at ng mamayan. Yan ang hirap sa atin. Lahat na lang eh. Gusto nyo credit grab. Wala nang credit grab. Grab mentality ang tawag dyan. No? Credit lahat sa mga pangulo na nag-iisip ng maganda para sa bayan. Huwag nyo na yung, DDS lang ako. Marcos lang ako. Hindi po. Ako tumitingin ako kung ano po yung maganda para sa bayan, pakikinabangan ng bawat Pilipino at sa ikaunad ng economic and financial status ng bawat mamayang Pilipino. Ayaw nyo na ba nun? Tama na ang club mentality. So yan po, no? Panoorin nyo yung almost mga 4 minutes video clip, no? Pagpasensyahan nyo na.
The Bataan Interlink Bridge project will transform the infrastructure landscape of the Philippines. Spanning the mouth of the world-famous Manila Bay, the project will provide a vital transportation link for the region and the nation. At 32 kilometers long, the new iconic gateway will drastically cut travel time between the provinces of Cavite and Bataan from 4 to 5 hours down to only 30 minutes. The project is made up of 6 main components. On the south end, a new highway connection will link the existing roads in Cavite to the bridge. Out over the water, a low causeway structure called the Marine Viaduct carries vehicles along the majority of the bridge and leads to the first of 2 shipping channel crossings. The South Channel Crossing is an iconic cable stay bridge structure with one of the longest cable stay spans in the world. Near Corregidor Island, the bridge has an interchange which allows for turnarounds and will connect to the island as part of a future project. The North Channel Crossing spans over the second shipping channel. And finally, back on land, the highway extends to connect to the existing roadways in Bataan Province. The South Channel Crossing is one of the longest in the world with a clear main span of 900 meters, which allows the largest shipping and cruise vessels to pass underneath. For this cable-supported segment of the project, the roadway structure changes from concrete box girders of the marine viaducts to lighter steel boxes tied together with cross struts. The road deck is 80 meters above the water, and the full tower height is among the tallest in the world at 335 meters. The North Channel Crossing is the smaller of the 2 cable stay segments, but it is still a significantly large structure. Its main span stretches 400 meters long. Due to its differing proportions from the South Channel, the roadway deck this time is a frame system comprised of steel girders and floor beams. The deck is lifted 47 meters above the water, and the full tower height is 181 meters tall. After completion of the feasibility report in 2019, the project began detailed engineering design in 2020. And with the cooperation and coordination of many government agencies, this final design phase will conclude in 2022 or early 2023. 4 to 5 years of construction will follow, bringing with it at least 3,000 new jobs, and the possible opening date for the bridge is late 2027 or early 2028. A project of this scale is an admirable undertaking. Thanks to the hard work of the Department of Public Works and Highways and the financial support of the Asian Development Bank, the Bataan-Cavite Interlink Bridge will be well worth the investment in the Manila Bay community. Ready, Mr. President? At the count of 3. 1, 2, 3. Attention drill floor. Start drilling. Start drilling. Ground floor, good noon, now visual in position, we are cleared to drill. We are cleared to drill. Thank you. So yan po mga kababayan, no? Ang ganda. 30 kilometer interlink bridge from Maribeles, Bataan to Naik, Cavite. Napakahaba niyan. And it will cut short yung travel ninyo, no? I-summarize lang natin, no? Yung pagkakaintindi ko. Na from 40 to 45 minutes. So 32 kilometer is about equivalent yan, almost 20 miles. No? So mahaba din yan. Tama lang naman yung estimated ETA, yung time of arrival na 40 to 45 minutes, no? Barring any
accidents in the road, yung mga ganyan. Kaya weather permitting, kasi alam nyo yan, sa dagat yan eh. Manila Bay daraan yan eh. No? Kung may bagyo, malakas ang hangin, sana hindi makaapekto. So, this is one of the longest bridge na magko-connect between one province to another province. Ayan po, no? So, napakaganda. No? At viewin nyo, dadaanan nyo Manila Bay. Maganda na rin ang Manila Bay ngayon. Makikita nyo yung mga dumadaang mga shipping cargo. Di po ba? Ang ganda. So, ang assumption ko, baka 2026 pa yan sisimulan. Hindi po pala. Sisimulan na ngayon. Nakita nyo yung pinindot na yung buton tapos naghuhukay na ng mga barge doon. Di po ba? Ang ganda niyan, mga kababayan. Ito lang sinabi dito sa Presidential Communication Office website, no? PBBM sees Bataan Cavite Interlink Bridge to boost economic activity in the regions. Oo nga po. Tulad namin from Olongapo, gusto namin pumunta ng Cavite o dyan sa Laguna, sa mga karatig bayan dyan sa Cavite. And instead na iikot pa kami ng Bataan, Pampanga, tapos sa Tiplex, sa North Luzon Expressway, papasok ka sa Greater Manila hanggang sa matraffic-traffic ka. Di ang gawin mo, from Sambales, kami mga taga Sambales, daran na lang kami ng Maribeles, takbo na kami dyan, Naik Cavite na, o from Naik Cavite, pwede na kami pumunta ng Batangas, Laguna, Tagaytay, o sa mga Southern Tagalog sa Region 4. No, pababa dyan. Di po ba? Tama o mali ako? Correct me if I'm wrong, no? So, ganun po tayo. Napakabilis niyan. 45 minutes compared to 5 hours travel. Olongapo yan, ha? O Bataan. O Pampanga, kasi yan po magkakatabi. Bakit ko sinabing 5 hours traffic? Considering the traffic from North Luzon Expressway, papasukan ng Metro Manila. Pagpasok mo ng Greater Metro Manila, traffic ka pa rin. EDSA o Rojas Boulevard. Di po ba? Bibirang dumaan ng Top Avenue ang mga pupunta ng mga South. Pag galing ka dito sa Norte, sa Zambales o sa Pampanga. Ganun po yan. Tuloy natin. The planned construction of the 175.6 billion pesos Bataan Cavite Interlink Bridge, which will cut the Central Luzon Calabarzon Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Tama ako, no? Travel time from 5 hours to just 45 minutes. Tingnan nyo, tama pa rin pala ako, maski hindi ko pa ito nababasa. Bakit po tayo tumama? Pasensya na po kayo, no? Nagluluha talaga ako. Bakit po tayo tumama? Kasi experience po yan. Maski hindi ko nabasahin, experience ko na ang travel time. Ngayon, from 5 hours, naging 45 minutes, barring, no, any accidents doon sa tulay. Halimbawa, may disgrasya, may kailangang construction doon sa tulay, o mahangin, weather permitting, di ba? That will be incredible feat when it happen, and it will significantly help in decongesting Metro Manila as motorists will be able to travel without passing through the metropolis. Ayan, tama naman po. Ito po, sabi, the 32.15 kilometer 4-lane inter-island bridge will connect Barangay Alas Asin in Maribeles, Bataan, and Barangay Timalan, Concepcion in Naik, Cavite. And once completed, it will be the longest bridge in the Philippines. Ayan po. The BCIB will have two navigational bridges, the 400-meter North Channel Bridge and the 900-meter South Channel Bridge, and which will traverse Corregidor Island. Wow! Diba? Historic. About 80% of the structure will be over the sea. BCIB's construction expected to last for 60 months and is scheduled to be completed by the end of the third quarter of 2028. Siguro ito bago matapos ang Pangulong Bongbong Marcos. So ano ba yan? Kailan ba election? Di po ba? Bago matapos ang Pangulong Bongbong Marcos siguro, tapos na to, third quarter of 2028 eh. So, third quarter, mga yan, September 2028. Ito, wala na, hindi na siya presidente niya. Baka si Sara na. Correct me if I'm wrong, ha?
Eh kasi sabi expected to last 60 months o 5 years from now. O baka ano, nandiyan pa siya o ano na, ewan ko. Pero at least, yan na, kung sino man po maging presidente, kung si Sara, wag lang po sana ang dilawan, nako. No? Whether kung sino man ang presidente, at least natapos 2028 daw ng third quarter. Correct me if I'm wrong, yun lang po yung binasa ko doon sa PCO website. So napakaganda po niyan. It will be a greatly relief. Tama po sa congestion ng traffic sa Metro Manila. Ang ganda. So yung mga nagsasabing mga nega pa dyan, no, walang nagagawa, proyekto pa yan ni DDS o ni Duterte. Yung blueprint nga na ginamit ni Duterte dyan, di ba kay Pangulong FEM? O so dapat ba credit kay FEM yan? O sige, credit ko na lang. Di po ba? Wala na sanang ganun. Basta kung ano po yung nakita nating magandang ginagawa ng gobyerno, ay para po yan sa tao. Para sa bansa. Kasi kayo the loyalty is too much. Nagiging bulag po kayo. Huwag naman ganun saklawan nyo na. Sabi na nga ng Pangulong Duterte, tulungan natin ang Marcos Duterte administration. Nakiusap na ang presidente nyo. Nakiusap na ang sinuportahan kong presidenteng Duterte. Bakit hindi ko susundin yun? Di suportahan natin. Wala na. Kay Duterte, kay Panot, kay ganito, wala na. Credit na yan sa taong bayan. Kasi pera nyo po, taxes nyo ang gagamitin dyan. Whether you are dilaw, whatever color you are. Wala na yon. Huwag nyo nang i-credit pa. Yung Pangulong Duterte nga, hindi nang kinikredit sa sarili niya yan. Sasabi niya, pera nyo yan Ako lang naman taga-sabi o gawin nyo yan, di ba? Wala na yon. Sana wala na. Ang init po. Paso dila ko. Di po ba? So, ganun na lang po, no? Sa aking opinion lang yon, no? Kung kayo, bahala kayo. Kung gusto nyo pa rin kayo, na masyado kayong bulag, no? Sige, kay Duterte yan. Tapos, sasabihin nyo kay Bongbong, wala namang ginagawa. Tama, gago na kayo, no? Hali kayo dito, no? Magharap-harap tayo. At kayo ay babatuhin ko ng bulok na itlog. Yung itlog po galing pa kay Hattori from Florida. Imported. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.